Bago tayo magsimula sa ating kwento, pa-subscribe naman dyan at pa-click na rin ang notification bell para update kayo sa mga bago natin video. Maraming salamat ka-recap! Sa simula ng kwento, may isang babaeng Indian na pumasok sa kagubatan upang maghanap ng prutas. Sa mga sandaling yon, nakita niya ang isang puting kabayo na ngayon niya lang nakita. Dahil sa kanyang pagkamausisa, sinundan ng babae ang kabayo at napadpad siya sa isang Viking dragon ship na wasak sa dalampasigan. Dahan-daang pumasok ang babae sa barko at nabigla nang makita niya ang mga bangkay ng mga Viking pati na rin ang ilang katawan ng mga alipin. Habang natutuklasan ang bangkay na tila isang pinuno ng mga Viking, biglang lumitaw ang isang batang lalaki na may dalang espada at tinutukan siya. Nakita ng babae na takot ang bata kaya pinakalma niya ito at nagpasya siyang dalhin ito sa nayon. Pagdating doon, sinuri ng mga Indian ang katawan ng bata at inisip na siya ay isang inapo ng mga halimaw o ng mga Viking na magdudulot ng kapahamakan sa kanila. Gayunpaman, ang asawa ng babae na pinuno ng tribo ay nagsabi na maaaring magdala ng kaligtasan ang batang ito sa kanila. Sa huli, pinili ng pinuno at ng kanyang asawa na ampunin ang bata at pinangalanan siyang Ghost. Isang gabi, habang natutulog si Ghost, napanaginipan niya ang mga kaganapan sa barko at ang kasalukuyang kalagayan niya. Bago ang pagkawasak ng barko kung saan ang kanyang ama, isang mandirigmang Viking, ay malupit na minasaker ang isang nayon ng mga Indian kasama ang kanyang mga tauhan. Hindi lamang yon, pinilit din ng ama si Ghost na patayin ang isang maliit na bata. Kahit na tumanggi si Ghost, pinatay pa rin ng kanyang ama ang batang lalaki nang walang awa. Dahil sa pagtanggi ni Ghost, hindi na itinuring ng kanyang ama na anak niya si Ghost at pinarusahan siya ng palo. Pagkatapos magising, napagtanto ni Ghost na napaka-brutal ng buhay ng kanyang mga tao. Kinuha niya ang espada ng kanyang ama at binalak na lumaban sa kanyang sariling mga tauhan para sa kabutihan ng ibang mga tribo. 15 taon ang lumipas, si Ghost ay lumaki na at masayang namumuhay kasama ang mga Indian sa kanilang nayon. Sa mismong araw na yon, binisita ng isang kalyadong tribo ang kanilang nayon, kung saan unang nakita ni Ghost ang anak ng pinuno ng tribo na si Starfire at agad na umibig sa kanya. Ngunit sa kasamaang palad, may kasintahan na si Starfire na nagngangalang Blackwing. Sa kanilang pagpupulong, ang ama ni Ghost at ang ama ni Starfire na si Pathfinder ay nag-usap tungkol sa pakikipag-alyansa ng kanilang mga tribo. Pinag-usapan ang ritual ng kaligtasan na gagawin ni Ghost kung saan, kapag nakaligtas si Ghost sa Pangangaso, siya ang magiging tagapagmana ng kanyang amain bilang pinuno ng tribo. Nang makita ni Pathfinder si Ghost, agad siyang nagkaroon ng bisyon tungkol sa hinaharap kung saan darating ang mga Viking upang sakupin ang kanilang teritoryo, at ang tanging makakapigil sa kanila ay si Ghost. Kinagabihan, inihanda ng pinuno si Ghost para sa ritual ng Pangangaso na magaganap kinabukasan. Dito, pinaalalahanan ni Pathfinder si Ghost tungkol sa kanyang pagkakakilanlan, na naguguluhan pa rin kung siya ba ay isang Viking o isang Indian. Sa kalmadong tono, sinabi ni Ghost kay Pathfinder na hahanapin niya ang kanyang sariling landas. Habang nagsasanay ng pakikipaglaban si Ghost, nilapitan siya ng kanyang amain na nagsabi na si Ghost ay bahagi pa rin ng kanilang pamilya kahit na siya ay anak ng isang Viking. Sa madaling salita, kinabukasan, nagpaalam si Ghost sa kanyang ina at naglakbay papunta sa kagubatan para sa ritual ng kaligtasan. Sa kanyang paglalakbay, nakatagpo niya ang isang batang babae at sandaling nakipag-usap bago sila naghiwalay ng landas. Ang batang babae ay inutusan ng kanyang ina na pumitas ng mga dahon ng gamot sa kagubatan. Nang makarating ang batang babae sa lugar na may maraming dahon, bigla siyang nagulat sa pagdating ng mga Viking na kabababa lang sa kanilang barko upang patayin ang mga taga-nayon. Dahil dito, natakot ang batang babae at tumakbo pabalik sa nayon. Sinimulan ng mga Viking na patayin ang mga taga-nayon, kasama na rito ang ina ni Ghost. Si Ghost, nakagagaling lang sa Pangangaso, ay narinig ang tunog ng pag-atake. Agad siyang tumakbo papunta doon at mula sa malayo ay nakita niyang inaatake ng mga Viking ang kanyang nayon. Pagdating niya, natagpuan niyang patay na ang lahat, kabilang na ang kanyang inang ampon. Siyempre, labis itong ikinalungkot ni Ghost. Sa parehong pagkakataon, nakita ni Ghost na pinilit ang kanyang amain na makipagduwelo sa mga Viking. Natalo ang kanyang amain sa duwelo at sinaksak ng leader ng Viking na si Gunner.
Agad na nagtungo si Ghost upang tulungan ang kanyang amain, ngunit sa halip ay napilitan siyang makipagduwelo sa kanang kamay ni Gunner na si Alar. Sa galit, kinuha ni Ghost ang espada ng kanyang amain at tinaga ang isa sa mga mata ni Alar. Pagkatapos nito, ninakaw niya ang isa sa mga kalasag at tumakas. Pagdating nila sa latian, laking gulat ng mga Viking nang biglang lumitaw si Ghost mula sa tubig at pinatay ang isa sa kanila. Ninakaw ni Ghost ang isa sa mga kabayo at nagpunta sa isang nai-being lugar. Doon, muli siyang nakapatay ng isa sa mga Viking malapit sa kanyang kampo Pangangaso. Kumuha siya ng ilang kagamitan at nag-skate pababa ng burol. Gayunpaman, hindi na natiling tahimik ang mga Viking. Sumunod din sila pababa ng burol gamit ang mga kahoy na ski. Sa habulan, nakapatay si Ghost ng ilang Viking pero nataman din siya sa katawan. Natigil ang habulan nang mahulog si Ghost sa ilog. Pagkalapag, nagsimula nang maramdaman ni Ghost ang sakit mula sa sugat sa kanyang balikat. Samantala, isa sa mga Viking ang nag-ulat kay Alar na nakatakas si Ghost. Nagalit si Alar at ibinuhos ang kanyang galit sa pamamagitan ng pagpatay sa Viking na nag-ulat. Patuloy na naglakad si Ghost hanggang sa matagpuan niya ang isang nagyeyelong lawa na maaaring bumuho kapag nabigitan. Pinili niyang lumiko at maghanap ng isang kuweba. Sa umaga, ang grupo ng mga Pathfinders na naglalakbay upang maghanap ng bagong lugar ay nagpa siyang magpahinga sa isang kuweba. Doon nila nakilala si Ghost na sugatan ng husto. Sinabi niya kay Pathfinder na minasaker ng mga Viking ang kanilang nayon. Sa mga sandaling yon, biglang lumitaw ang isang sunbear at inatake ang ilang tao. Bilang mabuting pinuno, inakit ni Pathfinder ang oso na atakihin siya. Nang tumakbo ang oso papunta sa kanya, sinaksak ni Pathfinder ito at napatay ng madali. Nagkampo sila upang gamutin ang mga sugat ni Ghost. Kinabukasan, inanyayahan ni Blackwing ang kanyang tribo na lumaban sa mga Viking. Ngunit pinigilan siya ni Ghost at ipinaliwanag na ang mga sandata ng tribo ay hindi kasing husay ng sa mga Viking. Bukod sa matatalim na espada, ang mga Viking ay may suot na bakal na mga baluti na hindi tinatabla ng sibat at palaso. Kaya't sinabi ni Ghost sa tribo na lisanin ang lugar habang siya ang makikipaglaban sa mga Viking ng mag-isa. Naglakbay na si Ghost papunta sa direksyon ng mga Viking, ngunit sinundan siya ng isa sa mga kasapi ng tribo na si Jester, na may kakaibang ugali. Kahit na pinapaalis siya ni Ghost, patuloy pa rin siyang sumunod. Gayon din, pinili ni Pathfinder na tumulong kay Ghost. Si Ghost ay nagpa siya na labanan ang mga Viking. Sa kanilang paglalakbay, natuklasan ni Blackwing at ng kanyang mga kaibigan na wala si Starfire sa kanilang hanay. Nang mapagtantaw ni Blackwing na sumunod din si Starfire kay Ghost, inutusan niya ang kanyang kaibigan na ibalik ang mga kasamahan nila habang siya at ang ilan sa mga tauhan ay hahabol kay Starfire. Kinagabihan, habang natutulog si Ghost, bigla siyang nagising sa pagdating ni Pathfinder na nais sumali sa laban-laban sa mga Viking. Ngunit, sa hindi malamang dahilan, pinatay ni Pathfinder ang sarili gamit ang espada ni Ghost. Sa kabutihang palad, ito'y isang panaginip lamang para kay Ghost. Paglabas ni Ghost mula sa kuweba upang maglakad, nagulat siya sa pagdating ni Starfire. Sinabi ni Ghost kay Starfire na umalis, ngunit tumanggi ito at nais sumama kay Ghost laban sa mga Viking. Dahil sa kanyang pagmamalasakit, isinagawa ni Ghost ang seremonya ng pagpapaalis kasama si Starfire. Pagkalabas nila, biglang dumating ang mga Viking. Walang pag-aalinlangan, sinimula ni Ghost na patayin ang mga miyembro ng Viking isa-isa. Bukod dito, sinuot din ni Ghost ang isang Viking na kasuotang pandigma at patuloy na pinatay ang mga kalaban isa-isa. Sumali rin sina Starfire at Jester sa laban. Matapos mapatay ang ilan sa mga Viking, sinadyang lumitaw si Ghost sa harapan ng mga Viking upang pinan sila papunta sa isang bitag na nasa harap lamang ni Ghost. Ngunit nang magtangkang sumugod ang mga Viking, biglang dumating sina Blackwing at ang kanyang tribo habang tumatalon, na nagdulot sa kanila ng pagkahulog sa bitag ni Ghost at namatay sa kahangalan. Si Blackwing, na malubhang nasugatan, ay sinagip ni Ghost. Dinala ni Ghost si Blackwing at inilagay sa harap ng kuweba. Hiningi ni Blackwing kay Ghost na bantayan si Starfire habang siya ang lalaban sa mga Viking. Pumasok si Ghost sa kuweba habang nagsimula ng pagbabarilin si Blackwing ng mga Viking. Hinabol ng mga Viking si Ghost papunta sa loob ng kuweba. Doon, muntik nang mahuli si Starfire ngunit sa tulong ni Jester, nakatakas siya.
Sa kasamaang palad, si Jester ay naipit at napatay ng isa sa mga Viking. Matapos makadaan sa makikitid na butas, nakalabas ng kuweba sina Ghost at Starfire. Samantala, sinadyang pina ng mga Viking si Ghost sa pamamagitan ng pagpapahirap sa isa sa mga natitirang miyembro ng tribo. Nakita ito ni Ghost at sinubukang pigilan, ngunit agad siyang pinigilan ni Starfire. Kasabay nito, dumating si Pathfinder at pinatay ang natitirang mga miyembro ng Viking gamit ang mga palaso upang hindi na sila makaramdam ng sakit. Gayunpaman, ang mga aksyon ni Pathfinder ay nag-alerto sa mga Viking, na naging dahilan upang matuklasan nila ang kanilang presensya. Pinalibutan ng mga Viking sina Pathfinder, Ghost, at Starfire hanggang sa silang tatlo ay nahuli. Plano ng mga Viking na patayin si Pathfinder sa pamamagitan ng pagpunit sa kanyang katawan. Bago ito magsimula, sinabi ni Pathfinder kay Ghost, kung gusto mong talunin ang oso, kailangan mong gamitin ang parehong lakas tulad ng oso. Nagsimula ng hatakin si Pathfinder ng kabayo at namatay siya sa kakilakilabot na paraan sa harap ng kanyang anak. Nang dumating na ang oras para patayin si Starfire, pinigilan sila ni Ghost at sinabi na siya ang magiging susi sa paghahanap ng iba pang tribo ng mga Indian. Dahil dito, hindi pinatay ng mga Viking si Starfire at sa halip ay nagsimulang maghanap para sa ibang tribo. Pinangunahan ni Ghost ang grupo sa kanilang paglalakbay, at sa daan ay lihim na nagbigay ng maling direksyon si Ghost sa pamamagitan ng pag-udyok sa mga Viking na ang mga Indian ay papunta sa mga enaberong bundok. Nakita nila ang ilang gamit ng grupo na naigagawa, at dito'y lihim na kinuha ni Ghost ang isang laruan na nakalaglag sa lupa at itinago sa kanyang damit. Sa maikling kwento, nang sila ay makarating sa sangkalan, sadyang iniwan ni Ghost ang laruan sa lupa at sinabi kay Gunner na ang mga Indian ay kakaalis lang pakanluran. Sa una, hindi sila naniwala kay Ghost, ngunit nang makita ng isa sa mga miyembro ang laruan na sadyang iniwan ni Ghost, sa wakas ay naniwala sila at nagsimulang maglakad patungong kanluran. Pinangunahan ni Ghost ang kanilang paglalakbay patungo sa nagyayelong lawa na kanyang na-encounter noon. Sa pagkakataong yon, sadyang nilate ni Ghost si Gunner sa pagpapahiwatig na dumaan ito sa tabi ng lawa dahil si Gunner ay isang superior at alpha male sa kanyang tribo. Ngunit tumanggi si Gunner at pinili na dumaan sa tabi ng lawa. Habang naglalakad si Ghost at ilan sa mga miyembro, bigla na lamang bumagsak ang yelo, na nagdulot sa paglubog ni Ghost at ng ilang mga miyembro ng Viking sa lawa. Sa ganitong posisyon, nakatanggap si Ghost ng isang bisyon mula kay Pathfinder na nagpayo sa kanya na iligtas ang mga Indian at sinabihan siyang maging kanyang tagapagmana. Pagkatapos nito, si Ghost ay niligtas ni Gunner na walang ibang pagpipilian dahil siya ang tanging nakakaalam ng daan. Sa susunod na umaga, sadyang dinala ni Ghost sila sa isang matarik na enaberong bangin bago tawirin ang bangin. Inirerekomenda ni Ghost na magtali-tali sila sa isa't isa subalit tinanggihan ito ni Gunner. Nang maganap ang pagkakadapa ng isa sa mga miyembro dahil sa pagbagsak, na-realize ni Gunner na ang daan ay masyadong mapanganib kaya't pinag-utos niya sa lahat na magtali-tali sa isa't isa. Matapos ang ilang metro ng paglalakad, nakita na nila ang kampo ng mga Indian sa malayo. Dito, lihim na sinabihan ni Ghost si Starfire na bugbugin siya. Matapos ang pagpapahirap kay Ghost, pinagsabihan ni Gunner si Ghost na parusahan si Starfire ng pamalo ngunit sa halip na saktan si Starfire, ginamit ni Ghost ang pamalo upang mambato ng bato sa isa sa mga malalaking Viking. Dahil dito, siya'y nadapa at naging sanhi upang mahulog ang ibang mga Viking maliban kay Alar, si Gunner, si Starfire, at si Ghost. Pagkatapos ay nag-away sila ni Gunner. Dahil sa laban, nagbagsak sina Oler at Gunner ngunit swerte naman at agad na nilihan ni Ghost ang tali ni Starfire at tumalon sa puno upang silang tatlo ni Gunner at Alar ay mabihag ng puno. Pinakawalan ni Gunner si Alar nang walang awa at nagsimulang umakyat habang sinasaktan si Ghost. Nang makarating si Gunner sa tuktok, sadyang sumigaw si Ghost nang malakas na ang dalas ng boses ay nagdulot ng isang lagusan ng niyebe. Ang lagusan ay nagpabagsak kay Gunner pababa sa bangin kung saan naroroon si Ghost. Dito, kinuha ni Ghost ang kanyang espada at nagsimulang makipagduwelo kay Gunner. Sa pagtatangka niya na mapatay si Gunner, ginamit ni Ghost ang teknikang tinuro ni Pathfinder sa pagpatay ng mga oso, at matagumpay itong nakapatay kay Gunner. Sa parehong oras, nag-avalanche ang niyebe muling. Ngunit ngayon, mas malaki ito kaysa noon at patungo kay Ghost.
Samantala, nakita ni Starfire ang pag-avalanche at nag-isip na baka hindi mabuhay si Ghost. Gayunpaman, nang dumating si Starfire sa kampo, biglang dumating si Ghost at lumabas na siya ay nakaligtas sa avalanche. Ngayon, sila na ni Starfire ay opisyal na mag-asawa at naging pinuno ng kanilang tribo. Gayunpaman, natuklasan ni Ghost ang kanyang sariling landas kung saan siya'y naging dalawang personalidad, isang Viking at isang Indian. Dahil kay Ghost, hindi na naglakas loob ang mga Viking na pumasok sa kanilang teritoryo dahil itinaboy na sila ni Ghost. Naging masaya sina Ghost at Starfire kasama ang kanilang mga anak at kasabay ng kanilang bagong buhay. Huwag kalimutan mag-like, comment at mag-subscribe sa ating video. Salamat sa panonood, mga ka-recap.